mga Sisi Bells and mga Dodong Bells! Welcome, welcome, welcome back sa aking YouTube channel. So, meron tayong bagong video today at yung video ipapakita ko sa inyo kung paano tayo na-scam ng isang seller na nagpapa-cash on delivery sa Facebook. O cash on delivery na nga, scammer pa. Nako. So, kung gusto ninyong malaman ano tong mga scam na nauuso na naman ngayon para maiwasan din po ninyo. Nako. Diyan lang kayo. Just keep on watching. Ayun guys, nakakaloka yung scam. Kasi ako, nung mga nakaraan, mahilig ako mag-browse ng mga sapatos sa Facebook. Eh ngayon, siguro na-detect ng Facebook na mahilig ako mag-browse ng mga shoes. Meron isang Facebook page na nag-ads. Kasi pwede ka mag-Facebook ads, di ba? Para ma-promote yung products mo. Merong isang Facebook page na nag-ads. Ayan siya. Isisiwalat ko na dahil scammer naman po siya. Ayan, kung titingnan ninyo, sobrang daming galit sa page na yan. At binubura niya lahat ng mga pangit na comments. Para hindi mabasa ng iba, para mas marami pa siyang maloko, ganun. So ngayon, ang eksena, nag-order ako ng sapatos, 999 pesos daw, ganito. Ayan, isud ako dito para makita ninyo. Ayan. Tingnan nyo, ayan yung aming conversation. So eto guys, nag-order ako sa kanya ng sapatos kasi nakita ko na meron silang post na 999 pesos. Eto, papakita ko sa inyo yung convo. So ngayon, nag-message ako kasi meron silang promo na yung sapatos meron pong free na items tapos may free pa na iPhone. Ayan, tapos nakalagay, sabi ko dito September 26, hello, patingin ang available items nyo kasi wala akong makita masyado na available items doon sa page nila dahil sabi nila overruns daw yung kanilang sapatos, ganyan-ganyan. Tapos nakalagay dito, ayan, sell 1, get 1, may sapatos ka na, may chinelas ka pa. At may giveaway ka pa ng iPhone 11 or Vivo Y1 at Y12. Worth 999 pesos po, meron pong kasamang cellphone at free shipping na. Ma'am and sir, malapit na po tayong mag-cut off. Avail na po kayo mamaya po, mawawala na po yung promo po na iPhone at Vivo po ma'am. Is time 11 PM po. 11 PM daw. Eh, anong oras ako nag-message? Alas 3 pa lang. Tapos ayan, nag-send siya ng picture. Ayan, quality, free shipping, original at leather, makinis, 100% po na authentic po siya. And makinis po siya. Malambot po siya sa loob, meron po siyang tag, original po siya, hindi po class A po, brand new po, makinis siya, kaya order na po kayo. Tapos ayan yung picture mga bakla. Sino ba namang hindi maniniwala, diba? Siyempre ako, nagda-doubt talaga ako na hindi to totoo. Oh, yes. Pero cash on delivery daw, sabi ko, okay lang, cash on delivery, eh di ba, bongga yan, COD. So nilinaw ko talaga. Pag bumili, may shoes, may kasamang phone. Pag bumili ng shoes, may kasamang phone. COD. Tapos sabi niya, opo ma'am, meron na po siya ma'am. COD po tayo ma'am. 999 pesos lang. Tingnan mo, hindi talaga ako makapaniwala. Tapos sabi niya, opo ma'am, may kasama na po siyang CP po ma'am. Anong CP po? Seryoso? Pwede makita? O, di ba? Hindi pa talaga ako naniniwala. Tanong yung convo natin. Tapos tingnan mo yung sabi niya, opo ma'am, buy one take one, 999 only. Tapos mayan, may picture pa ng iPhone. iPhone for 999 pesos po. Sorry, di lang ako makapaniwala kasi, sabi ko, original iPhone po. Tapos nag-reply na naman siya, iPhone 11 po siya ma'am, anniversary po kasi at big sale at promo po siya, limited lang po siya. Sabi ko, legit to ah, shoes plus iPhone 11. Opo, unisex na po yan, ma'am. Sa sinend ko sa kanya yung gusto kong sapatos. Siya, nagpaano siya ng order form, ganyan, etc., etc. Ano need na details? O, ayan, sinend ko. Keme. Sabi ko, plain white, 99 pesos lang lahat, tama? Opo, ma'am. Tapos nagtatanong pa ako ng shipping fee. Tapos sabi ko, kailan ipapaship? O, meron pa siyang ganito, tingnan nyo.
Well, we will now process your orders as you receive this message and will be shipped through LBC and JNT. We would like to remind the strictly no cancellation of confirmed orders since order has been processed for shipping. Bogus buyers and joy reservers shall be penalized according to the law implemented under Civil Code of the Philippines, Article 1596. Meron bang ganun? Hindi ko sure to ha kung merong ganitong law talaga na implemented na ngayon where the buyer wrongfully neglects or refuses to accept and pay for the goods, the seller may maintain an action against him for damages for non-acceptance. Meron bang ganun? Hindi ko sure kung merong ganun na. Ayun, sabi ko sa kanya, basta may free iPhone 11 ha, original pati tong shoes ha, 3 to 7 days ma'am. Opo ma'am, kasama na po siya. Wait ko na lang po, saan yung outlet store nyo? Hindi niya sinagot. Tapos sabi ko, may bad feedback po kasi kayo. Ayan o, sabi, hindi po buy one take one, naka-order na po ako, ganyan-ganyan. May bad feedback sila. Baka kasi hindi to legit. Tapos sabi ko, pa-sure ng size and yung free iPhone 11 ha, kaya ako nag-order dahil sa promise niyong iPhone 11, which is true naman. Hindi kasi talaga ako o-order online ng shoes kung wala talaga siyang free na iPhone. Nag-i-inquire lang ako ng time na yan. Since sinabi naman niya na meron talaga, ayan, clarify ko pa, iPhone 11 ha, kaya ako nag-order dahil sa promise niyong free iPhone 11. Let's see kung ano ang dadating. We'll check the package first and video once received. Sabi niya, make sure naman po ma'am, meron po siya ma'am, sabi niya. O ayan, tas nagsend-send siya ng feedback, kuno-kuno. Ah, ako po nanalo, keme-keme, ang ganda ng quality sapatos, kemeru, thank you sellers, ang bilis, naka-jackpot pa ng iPhone, lucky me, will buy again. May mga ganun pa siya. Sabi ko, ano na po nangyari sa order ko? Ba't hindi pa po dumadating? Scammer po kayo. Kala ko ba may free iPhone? So, pagdating ng package, eto na. Kasi nung dumating yung package, hindi ko siya agad na-realize na yun na kasi ang tagal dumating. Inabot siya ng 2 linggo. Tapos, ina-expect ko talaga na hindi siya dadating dahil free iPhone 11 ba man? Isipin nyo yun. So, kaya sinabi ko na hindi talaga to dadating, feeling ko. Scam talaga. Eh, nasakto no, ang dami kong order sa Shopee. Pagkatapos sunod-sunod na dumating yung orders ko sa Shopee, may diaper, may mga kung ano-ano ng mga anak ko. Tapos sabi, dumating package 2. 1-3 daw. Sabi ko, ano yun? O sige-sige, bayad lang ako, bayad. Tapos na-realize ko, teka lang, bakit wala naman akong order na isang item na mahal ah. Sabi ko na ganun. Kasi yung in-order ko lang sa Shopee nun, mga worth 300. Tapos 2 package daw is 1-3. So hindi ko na-realize agad na yun yung sapatos. So pagka pa ako, binuksan ko, ginanun ko siya agad. Tapos sabi ko, ay, eto yung sapatos. Binayaran ko na agad yung rider. Tapos ngayon, hindi ko agad na videohan yung package. Eto siya, ganyan. O, ganyan yung itsura niya, guys. Hindi ko siya agad na-videohan. Tapos na-videohan ko nung nabuksan ko na siya ng kapraso. Pagkatapos, ang ginawa ko, in-open ko. Pag-open ko, Diyos ko po, yung chinelas at saka naman po yung, ano, yung sapatos, local, peke. Hindi siya original. Wala akong problema sa peke, ha? Kaso ang problema ay scammer yung seller. Ang problema is hindi niya tinupad yung promise niya at mali yung way ng marketing niya na sinasabi niya na original, hindi naman siya original. Tapos sinabi niya na may promo. Wala naman talagang promo, wala naman talagang iPhone, 'di ba? So sabi ko, yung worst ng product, kung bibili ako sa Changi, baka worth 300 lang, mabibili ko na yung chinelas at saka sapatos niya. Yung sapatos niya baka mabili ko ng 180 at yung chinelas niya ay mabili ko ng tigwa 100 o 150 o 100 nga lang sa chinelas niya na binigay sa akin. Nakakaloka, kaya sabi ko, hinabol ko yung JNT ngayon. Ayan, ang kita niyo itsura ng package. Ayan guys, so ang eksena, ang ginawa ko, nakakagulat lang kasi bakit pinapayagan ng JNT itong mga ganitong klase ng sellers? Kasi sa JNT, makakapag COD si customer, basta VIP daw siya. Yun kasi explanation ng JNT dati. Dapat, bago ka makapag COD sa kanila, na regular shipping, hindi Shopee, hindi Lazada, dapat VIP ka muna. Nakaka-surprise lang na napapasukan si JNT ng ganitong mga scammers. Tapos yung address ng seller, eto lang,
ayan, nakalagay. Iba yung pangalan niya sa Facebook, tapos iba yung declaration niya sa JNT. Nakalagay lang, yan lang yung address niya, Pampanga. Tapos, ayan, celeb something. So, yan, nakakaloka. Ang ginawa ko, hinabol ko talaga yung rider, tinawagan ko. Pagtawag ko sa kanya, nakalayo na yung rider. Sabi ko, kuya, ire-return ko yung package. Kailangan ko tong i-return kasi scammer yung seller. Parang hindi ako papayag talaga na i-accept ko yun, yung package. Tapos, peke yung item. Diba? So, sabi ko, sige na, please, kahit bigyan kita ng 200 na tip, balikan mo lang ako dito, babalik ko talaga to. So, yun, dumaan kami sa return process ng JNT. Ayan, nagpapirma sila sa akin, mga ganang-ganan. Tapos, sinend ko yung mga screenshot ng conversation namin, yung promise ng seller, tas kung ano yung dumating, walang dumating na phone. Dahil at the first place, kaya ako nag-place ng order dahil meron nga daw iPhone. Kasi wala naman talaga akong planong bumili ng shoes noon. Nagbabrowse lang ako ng shoes that time kasi nga gusto kong kumuha ng mga ideas pa paano ba nagpo-posting ng shoes yung mga ibang sellers dahil nagda-dropship ako ng shoes, di ba? So, ganun. Kaya naloka talaga ako. So guys, lesson learned na lang. Ang dami pong scammer na nagkakalata na ganyan. Ang dami nilang pinapromise. Tapos kung pupunta kayo sa Facebook page nila, tingnan nyo, ang daming galit. Ayan, ang daming angry face. Tapos hindi na siya nagbubura ng comments ngayon. Baka pinabayaan niya na yung page niya dahil sa dami ng naloko niya. Ganyan. Tapos tingnan nyo, puro galit yung tao. Tapos ang daming mga comments na rin dyan na hindi niya pa nabubura 5 days ago pa. Pero nung nag-comment ako dyan, nawala na rin yung comment ko. Binura nila yung comment ko. Kaya yun. Tapos yung ibang post nila, nawala na rin. Kasi dami naka-angry birds sa post nila, diba? Tapos nakakaloka kasi, dapat guys, kung meron kayong pag-orderan ng ganyan, tapos cash on delivery, always make sure na videohan nyo yung item bago nyo i-open. Bago nyo bayaran. Please, gawin nyo yon para maiwasan yung mga scammer na ganyan. Okay lang sana i-accept ko yung order kung original pa yung item eh. Kaso hindi siya original. Hindi, wala siyang tinupad dun sa promise niya. Hindi original. So, ibig sabihin talaga nanloloko. Hindi original yung mga pinadala, tapos wala pang iPhone, walang natupad kahit isa doon sa pinost niya. Wala. Kahit ano. Diba? So, manloloko. Parang nagpa-process ako kay JNT ng refund dahil na-encode na kasi nung rider sa system nila na na-receive na. Oo, na POD niya na daw, POD yung tawag nila eh. Ayun. Ang gawin nyo, every time talaga na mag-accept kayo ng package, videohan nyo siya bago nyo siya i-open. Lalo kahit cash on delivery pa yan guys, lagi ninyong gawing habit yung videohan ninyo yung package na na-receive ninyo para may proof kayo. No? O ayan o, na-videohan ko from the start. O ayan, ayan yung itsura ng package mo, ganito, ganyan. Ito lang yung dumating talaga sa akin. O, diba? Ganun, guys. Okay, so para iwas, ang dami talaga naggalat na scammer ngayon. Hindi ko alam bakit. Siguro dahil wala na silang makain, baka ganun. Pero syempre, hindi naman tama, diba? So, yun, guys. Mag-ingat na lang kayo sa mga ganyan scams, ha? Tas ang dami pa rin ngayon na nagkakalatang scam na mystery box scam. Ayan, so meron din na kaming na-order na ganyan, na mystery box na scam naman kami. Nung nakaraan naman yon. Sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo yung mga mystery na yan. Ayun, yun lang guys. And thank you so much. Sana huwag kayong maloko kung sakali man na receive ninyo yung package at mali pa rin yung item, na loko kayo, na scam kayo. Nako, i-return at i-report ninyo yan kay JNT or kung saan courier man yan. Okay guys? Ganyan. Kasi yung pina-return ko talaga yung package, pina-return ko yung sapatos, tapos ni-refund sa akin ng JNT yung binayad ko. Ganon, tapos ni-return nila sa seller yung mismong package. Ganon yung nangyari. So, nakakatsaka. Ang tsaka lang talaga nung ginagawa ng seller. Nakakataka lang na nakakapasok pa sa JNT yung mga ganon. Kahit sana ma-monitor ninyo yung mga pumapasok sa inyo talaga. Kasi ang daming scammer na nagpapaship sa inyo. Ganon. Tapos yun guys, ha, huwag kayong receive lang ng package. Huwag kayong bayad lang ng bayad ng package. Mahalaga din na tingnan nyo muna yung package ninyo bago ninyo i-receive. Tingnan nyo muna bago ninyo bayaran. Huwag bayad ng bayad. Buksan nyo talaga muna dahil hindi na talaga safe sa panahon ngayon dahil ang dami po talaga nagkalat na scammers. Okay? So sa susunod naman na video ko, ipapakita ko sa inyo yung mystery box, na mga nauuso ngayon na mystery box. At ang lakas din makaano nun, makaloko. Nagbayad ka ng worth ganito. Tapos yung mapupunta sa'yo, mga worth tigbebente. Ganyan. So,
Nako, ewan, ang daming pakulo na nagaganap ngayon sa earth. So anyway, ayan lang guys, haba sa mag-ingat kayo sa mga scammers ngayon para hindi tayo maloko, nako, maging matalino na tayo. Ayan. So syempre ako utu-utu ako noon dahil sabi ko, ay, free iPhone. Pero in-expect ko talaga na hindi siya dadating. Tapos biglang dumating. Kaya ako, bayad lang, bayad, bayad. Tapos ayun, ang ending pala, yun na pala yung sapatos na inaantay ko na may iPhone kuno daw. E ready na akong i-video talaga yon pag na-receive ko. Nagkataon lang na may kasabay siyang package. So yun, kung gusto mo ng mga online selling tips guys, mga ganitong video, mag-subscribe ka na sa aking channel. And please do not forget to hit the like button, notification bell, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching, mga sisibels and mga dodongbels. Bye!